halos lahat nga ng bagay ay ating makukuha gamit ang makabagong teknolohiya. Dahil halos lahat ng tao ay pinahalaga ng mabuti ang kanilang pera at maging kanilang katauhan, nagkaroon ng tinatawag na cryptocurrency. Pero ano nga bang cryptocurrency at paano ito nagagamit? Alamin natin kung ano nga ba ito. Ang nagpakilalang si Satoshi Nakamoto ang siyang ginamit na pseudonym ng isang tao o maaring grupo na gumawa ng kinikilalang Bitcoin. Pinaniniwalaan na ang taong ito ay ipinanganak noong April 5, 1975 at ipinanganak sa Japan. Siya rin ang nag-devise ng pinakaunang blockchain database. Si Nakamoto din ang pinaniniwalaang nakaayos ng problema sa tinatawag na double spending patungkol sa digital currency gamit ang peer-to-peer network. Si Nakamoto ay active pa sa kanyang trabaho at sa kanyang pag-aayos sa cryptocurrency hanggang 2010. At magmula noon, wala na ngang balita patungkol dito. Ang taong ito ay hindi nagpakita sa publiko at masyadong tago ang lahat patungkol sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang taong ito ay nagbibigay ng mga komentaryo patungkol sa banking at mga fractional reserve banking. Lumabas nga noong 2012 mula sa P2P Foundation na nagpakilala ito bilang 237-year-old at lalaking nakatira sa Japan. Pero ang paniniwala ng iba, walang katotohanan ang nationality na kanyang ibinigay dahil sa kanyang paggamit ng native level ng salitang Ingles. Maging ang kanyang Bitcoin software ay hindi nakalabel sa Japanese. Ayon nga sa isang security researcher na si Dan Kaminsky na siyang nagbabasa ng mga Bitcoin code, naniniwala ito na si Nakamoto ay isang grupo ng mga espesyal na tao o to be specific, mga geniuses. Ang isang developer naman na si Laszlo Hayek ay pinaniniwalaang nagpadala ng isang email kay Nakamoto at naniniwala naman itong ang code nito ay pang isang tao lamang. Ayon din sa isang software developer na si Gavin Anderson, si Nakamoto ay isang matalinong coder pero ito ay magulo. Ang mga paggamit ng mga ekspresyon na bloody hard, flat, maths, cray at maging color na mga British English expressions ay makikita sa mga source code mula sa comments at forums posting ni Nakamoto. Dahil dito, nagkaroon ng paniniwala na ito o ang kanyang grupo ay nagmula sa Commonwealth Nation. Sa paglipas ng taon, ilang mga tao na din ang nag-claim na sila ang misteryosong tao na ito. Ang iba naman ay itinuturo na sila si Nakamoto pero hanggang ngayon ay hindi pa din alam kung sino nga ba ito. Marami rin ang naniniwala na ito ay maaring taga-United States o hindi naman ay mula sa Europa. Ang cryptocurrency ay unang lumabas bilang isang theoretical construct bago pa man magawa ang isang pinakaunang digital currency na Bitcoin. Ang layunin ng ganitong currency ay upang magawa ng paraan ang political shortcoming ng ginagamit ng pera ng mga tao. Pinaniniwalaan na ito ay nagsimula noong 1980s. Isang American cryptographer na kinilalang si David Chaum ang nag-imbento ng tinatawag na blinding na isang algorithm at hanggang ngayon ay ginagamit sa central hanggang modern web-based encryption. Ang algorithm na ito ay nagagamit upang mabantayan ang pera, maitago ang mga pagbibigyan at pagbili ng dalawang tao at di kalaunan ay tinawag nga itong blinded money. Di kalaunan, kumuha ng mga tao si Chaum at iba pang mga cryptocurrency enthusiasts para maipakilala din sa mga tao ang kanyang blinded money. Nung ito ay lumipat sa Netherlands, binigyan niya ng pondo ang DigiCash, isang kumpanya kung saan nagpo-produce ng unit of currency base sa blinding algorithm ni Chaum. Pero ang DigiCash ay hindi isang decentralized. Ito ay hindi hinahawakan ng iba't ibang grupo, dahilan upang maging katulad lamang ito ng isang normal na bangko na humahawak ng pera ng mga tao. Noon ay napuna ito ng mga central banks dahilan upang mabigyan ito ng ultimatum.
Ang DigiCash ay sumang-ayon na sila ay magbebenta lamang para sa mga lisensyadong bangko. Hindi kalaunan, ito ay kinausap ng Microsoft patungkol sa isang partnership na nais nito. Ang pag-aalok ng pag-permit sa mga early window users na bumili ng kanilang currency. Pero dahil ang dalawang ito ay hindi nagkasundo sa mga termino at mga rules, hindi natupad ang kanilang partnership. Taong 1990s, nung mas lalong nakilala at umusbong ang DigiCash. Kinilala ang isang software engineer na si Wei Dai na naglabas ng isang puting papel sa B-Money. Isa itong virtual currency architecture na nagtataglay ng basic components ng mga modern cryptocurrencies, tulad na lamang ng complex encryption at maging pagiging decentralized nito. Pero ito ay hindi ginamit upang maipangpalit sa isang tunay na pera. Ayon sa Money Crushers, ang tinatawag na cryptocurrency o kilala din bilang virtual currency ay patungkol sa pagbibigay at pagkuha ng pera na ginagamit ng mga pribadong tao at maging mga pribadong grupo. Kaya ito tinawag na cryptocurrency dahil ito ay gumagamit ng mga cryptographics protocol o mga kakaibang codes, mga encrypted code na siyang tutulong upang maitago ang mahalagang impormasyon, ang transaksyon ng pera at upang mas mapangalagaan pa ito. Ang mga developers na gumawa ng cryptocurrency ay ginawa ang mga ganitong protocols gamit ang mga advanced mathematics at mga principle ng computer engineering. Ito ang dahilan upang imposible itong mabuksan, magaya at makuha ang mga pera na naririto. Gamit din ang mga code na ito, maitatago ang katauhan ng gumagamit ito dahilan upang ang mga nangyayaring transaksyon gamit ang cryptocurrency ay mahirap matukoy. Pinaniniwalaan ng supply at value ng cryptocurrency ay nakokontrol ang bawat aktibidad ng kung sino man ang gumagamit ito at base din ito sa uri ng protocols na nakalagay sa kanilang codes. Ang supply at value nito ay hindi nanggagaling sa mga central banks o maging ano pang mga opisyal at batas. Ang cryptocurrency ay maaari ding ipalit sa isang totoong pera na ginagamit ng isang normal na mamamayan. Maaari itong maipalit sa mga online markets na nagbibigay ng iba't ibang exchange rate sa ilang pera na mayroon ang mundo, tulad na lamang ng US dollars, British pounds, European euro at maging Japanese yen. Pero ayon din sa mga report, ang ganitong gawain ay delikado para sa mga cryptocurrency users dahil dito ay maaring malaman ng ilang professional hackers na nagnanakaw ng digital currency ang iyong personal na impormasyon at mabuksan ang iyong mismong account. Dahil nga din ang cryptocurrency ay hindi magagalaw ng mga politiko at maging ano pa mang mga bangko, malayang magagawa ng mga taong naririto ang kanilang gustong gawin sa kanilang mga pera. Kung ikukumpara sa mga normal na tao at sa normal na bank account na maaari itong i-freeze kung gugustuhin ng mga opisyal. Dahil dito, madalas ginagamit ang ganitong uri ng pera sa pagbili o paggawa ng masasamang bagay, tulad na lamang ng pagbili ng droga at iba pa. Ayon sa Telegraph, ang Bitcoin ang pinakakilalang cryptocurrency na ginagamit ng ilang mga tao ngayon. Taong 2008 nung ito ay maipakilala ng kinilalang si Satoshi Nakamoto na nagdisenyo ng Bitcoin mula sa kanyang inilabas na papel na Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system. Naganap naman noong 2009 ang pinakaunang Bitcoin transaction noong si Nakamoto ay nagbigay ng 10 Bitcoin noong January 12 sa isang computer programmer na si Hal Finney. Taong 2010 naman nung nahack ang Bitcoin dahilan upang magkaroon ng kahinaan ang system na mayroon ito. Nagkaroon ng isang kakaibang transaksyon na nagtataglay ng halos 18 billion Bitcoin ang nakanote mula sa isang Bitcoin developer na si Jeff Karzek. Nagkaroon ng Bitcoin swaps na halos 10,000 Bitcoins kapalit ang 2 pizza. Noon kasi hindi pa ganoon kasikat ang Bitcoin kaya parang wala lamang ito. Pero sa panahon ngayon, ang halos 10,000 Bitcoin ay nagkakahalaga lang naman ng 55 million pound sterling. Kung i-convert naman natin ito sa Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 3,448,577,000 pesos. At ito ang dahilan
upang ang pizza na ipinalit na ito ay tanghalin na pinakamahal na pizza sa kasaysayan. Taong 2011 naman, nung nagsimula nang lumabas ang ilan pang mga kakompetensya ng Bitcoin tulad na lamang ng Litecoin, Namecoin at maging Swiftcoin. Habang tumatagal ay maraming batikos ang nakukuha ng Bitcoin dahil sa pag-aakusa na ito ang perang umiikot sa dark web, lalo na sa mga sites na illegal at masama. Taong 2012 naman, nung nakilala ng publiko na hindi lamang ng mga taong addict sa pagdadive sa internet pero maging ang simpleng mamamayan. Ito ay naisama din sa isang fictionalized trial ng isang US drama na The Good Wife. Ang isang episode nito ay pinamagatang Bitcoin for Dummies. Taong 2013 naman, nung ang mga humahawak at nagpapatakbo sa Bitcoin ay nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Dahilan upang ang mga blockchain o yung nagsisilbing logbook para sa mga transactions ay nahati sa dalawa. Sa loob nga ng 6 na oras, 2 networks ang nag-operate sa parehong oras pero nagtataglay ng magkaibang klase ng transaction history. Dahilan upang hindi mapigilan ang pagbaba ng value nito. Sa tagal ng panahon, iba't ibang klase ng pagtanggap ang natamo ng Bitcoin sa iba't ibang mga bansa. Tulad na lamang ng bansang Thailand na ipinaban ang Bitcoin dahil sa kanilang pagkilala dito bilang illegal na pera. Ang Finance Ministry naman ng Germany ay hindi tinatanggap na isang official currency ang Bitcoin, pero tinatanggap nila ito bilang isang unit of account na naging daan upang mabigyan ng tax ang mga Bitcoin-based transactions. Ang People's Bank naman ng China ay ipinagbabawal ang kahit anong financial institution sa paggamit ng Bitcoin. Pero makikita naman sa Vancouver, Canada, ang pinakaunang Bitcoin ATM. Taong 2014, nung nag-offline ang isang cryptocurrency exchange na Mt. Gox sa Japan at nag-file ito ng bankruptcy protection dahilan upang ang mga investors na mayroon ito ay malugi. Dahil sa patuloy na pagkilala sa Bitcoin, ang Microsoft ay pinayagan ng kanilang mga users na gamitin ito para maipambili ng mga laro at iba pang mga application. Taong 2015 naman, nung lumabas muli ang ilang bagong cryptocurrency tulad na lamang ng Ethereum at Coinbase na kumita ng halos $75 million sa kanilang funding round dahilan upang kilalanin itong pinakamalaking amount para sa isang Bitcoin company. Noong taon din yun, inireport na ang isang Bitcoin exchange sa Europe na Bitstamp ay naging biktima ng mga hacker. Nagkaroon ng mga security breach pero ito ay naayos din kaagad at ipinahayag sa kanilang mga customer na walang naibawas sa kanilang mga account. Sa panahon ngayon, hindi natago ang patungkol sa mga digital money at minsan ay ginagamit na din ito upang ipang-invest sa mga negosyo. Bago matapos ang taong 2016, nagkaroon ng halos 900 ATMs para sa Bitcoin sa iba't ibang panig ng mundo. Maging ang Swiss National Railway at maging ang mga software website ay tumatanggap na din ng mga ganitong uri ng currency. Taong 2017, nung nagpasa ng batas ang bansang Japan, natanggapin ang Bitcoin upang maging isang legal payment method. Sa Skandiabanken Norway naman, ang mga Bitcoin ay hinahayaan na gamitin bilang isang investment asset at maging isang payment system. Ayon nga sa Telegraph, sa loob ng 30 years, ang mga users ng Bitcoin ay nagustuhan ang mabilis at safe na pagbili at pagbibigay ng pera. Ngayon ay kinikilala na at maraming tao na din ang gumagamit ng Bitcoin at iba pang mga cryptocurrency mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang panahon nga natin ay patuloy na nagbabago at maging ang pera ay nagkakaroon na ng ibang paraan upang kitain at pangalagaan. Maraming salamat sa panonood mga boss. Katulad ng nilagay ko sa comment section, first 10 lang po ang isasama ko sa shoutout kada video. Kaya shoutout ka na Psycho Joker, Red Fox 26, Just Even Kurang-Kurang, Adrian Ren, Redjet 607, Robbie Mark Tuplano, Carbonara Gaming, TFLT, RJ Claveria, at Jason De La Cruz. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa susunod na video, mamimili kayo as usual kung anong gusto nyo, pero puro UFO muna tayo. Medyo naninalaw na kasi yung YouTube ko. Sumagi rin sa isip ko yung membership dito sa channel dahil isa sa inyo ang nag-comment tungkol doon.
Maraming salamat, kaya lang nakalimutan ko na yung name mo, sorry. Bigla ang record kasi ito, pasensya na. Sa totoo lang kasi wala rin naman talaga akong maibibigay pang exclusive sa members. Siguro yung mga hot topics, yung pang members only, yung mga talagang research material, mga 20 to 30 minutes long, at yung mga talagang maninilaw kay YouTube. Ewan ko, hindi ko pa rin kasi alam ang idadagdag ko sa members tab, pero baka i-turn on ko na din siya kasi seriously, naninilaw na talaga yung YouTube ko dahil sa mga topics lately. Baka pwede nyo rin akong bigyan ng idea, ma-appreciate ko yun. Pero mabalik tayo, meron akong 3 available na final edit na lang ang kulang. 3 edit kasi ang ginagawa ko. First edit kasi ang mga pictures at videos pa lang. Second edit naman yung mga lower thirds at yung mga transitions. Final edit, yan na yung lalagyan ko na siya ng mga soundtracks at iba pa. Ang 3 natin ay ang Kecksburg Incident, Rendlesham Forest, at ang pagsabog ng atomic bomb sa India 12,000 years ago. Hopefully, hindi ito ma-flag ni Whitey dahil UFO topics lang naman to. Mamaya po magpapapul ako. Maraming salamat po sa inyong suporta. Na-appreciate ko po talaga, lalo na pag nagko-comment po kayo, binabasa ko talaga yun. Again, maraming salamat po. Roll outro.